Mga paps, welcome back again to my YouTube channel, Bisaya TV. So ngayong araw magtuturo ako sa inyo kung paano ba mag-check na inyong YouTube Studio gamit ang Google Chrome. Kasi karamihan po sa atin, pag once mag-open po tayo ng Google Chrome at mag-check tayo ng ating YouTube Studio, i-direct po tayo dun sa YouTube Studio na application. Kaya yan po ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano siya gawin. Pero before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Tara, simulan na po tayo! Ngayon, magtuturo po ako sa inyo kung paano ba siya gawin para hindi siya mag-direct doon sa ating YouTube Studio na application. Lalong-lalo na po sa mga baguhan para malaman po natin kung ano na pong nangyayari doon sa ating YouTube channel. Kasi hindi po natin alam, upload lang po tayo ng upload, hindi natin alam meron pa tayong copyright strike, copyright claim. So yan po yung dapat mamonitor po natin kung ano na pong nangyayari sa ating YouTube channel. At isa po doon para mamonitor po natin kung ano na po yung nangyari sa ating YouTube channel. So lahat-lahat po na kailangan nyo makita is andun po sa YouTube Studio. Ito kasing YouTube application mga paps ito. So dyan po nakalagay yung mga summary lang po natin na nakikita sa ating YouTube channel. Pero dun talaga sa main natin sa YouTube Studio gamit yung Google Chrome, doon nyo po makikita kung meron ba kayong copyright strike, copyright claim, at kung ano mga kulang nyo sa inyong YouTube channel. So ngayon po magtuturo ako sa inyo kung paano ba siya gawin. At huwag kalimutan mga paps, no, tapusin nyo po yung video para malaman nyo po ang step by step na gagawin para ma-check nyo po yung inyong sariling YouTube channel kung ano na pong nangyayari. Tara, simulan na po tayo. So, ang una nyo pong gagawin mga paps is punta po tayo sa Google Chrome na application. Ito po, ayan. Then ngayon po, andito na po tayo. And then make sure natin na yung ating Google account is connected po dito sa Google Chrome para ma-access po natin yung ating YouTube Studio. So ngayon po, itry po natin. Mag-type po tayo ng YouTube Studio. Ito po yun. So click po natin search. Ayan. So ito pong unang ipapakita ko sa inyo mga paps. Ito yung kaibahan po talaga yung nangyayari sa ating YouTube Studio. Bakit tayo nag-direct doon sa ating YouTube Studio na application. So ito po yan mga paps. Dito po tayo mapupunta. So try po natin para makita nyo po. Tapusin nyo po yung video para makita nyo po talaga kung ano yung dapat gawin. So balik tayo sa Google Chrome. Then i-click po natin itong YouTube Studio. Ayan. So automatic mga paps, no, kung napapansin nyo, mapupunta po kayo sa inyong YouTube Studio na application. So hindi po natin nakikita ano po yung nangyayari sa ating main studio. So sample dito mga video natin, hindi natin alam kung saan ba dito yung may copyright strike, may copyright claim na mga music. So hindi po natin alam. Although nakikita po natin may mga views tayo, may mga likes, may mga comments, pero hindi po natin alam kung meron ba tayong nagawang paglabag sa YouTube. So ang first po natin na gagawin para hindi siya mag-direct dito sa inyong YouTube Studio, dito na application, so punta po tayo sa settings. Hanapin po ninyo yung inyong settings. Ayan po mga paps. And then hanapin nyo po yung application. So punta po tayo dito sa app list. So dito nyo po makikita yung lahat po na application nyo or lahat po na naka-install sa cellphone nyo po. Then ngayon, hanapin nyo po yung YouTube Studio. So hanapin po natin si YouTube Studio. Ayan. So dapat makikita po natin yon. Ayan. So scroll down lang po tayo mga paps hanggang makita po natin si YouTube Studio. Ito po yan. So yan po sa YouTube Studio kung nakikita nyo mga paps, no? So ang gagawin po natin yun is click po natin siya. And then makikita nyo po dito. Punta po tayo sa Open Supported Link. Ayan, i-click po natin. So since naka-allow siya mga paps, allow app to open supported link. So ang ibig sabihin yan, pag meron pa kayong YouTube Studio na application, and then pag once mag-open po kayo dito sa YouTube Studio sa Google Chrome, automatic mga paps, no, mag-direct siya doon sa YouTube Studio nyo, which is ito po yan. Dito po yan makikita. So mag-direct po talaga siya dyan. So ang gagawin po natin, i-click po natin siya
always ask. Ayan po, para ma-check po talaga natin ang ating YouTube Studio kung ano na pong nangyayari. So since naka always ask naman po siya, close po natin siya mga paps. And then, balik po tayo sa Google Chrome. Ayan, pag andito na kayo sa Google Chrome, so i-type nyo po yung YouTube Studio. Ayan, YouTube Studio. Ayan po, go po natin. And then ito po yung makikita nyo. And then i-click nyo lang po yung YouTube Studio. Ayan. Then ito na po yung mangyayari. May dalawa kayong pagpipilian. Pwede nyo po i-open YT Studio or pwede nyo po i-open Google Chrome. So para ma-check po natin, kasi ang purpose natin i-check yung ating YouTube Studio kung ano na pong nangyayari. So i-click po natin si Google Chrome. Ayan po. And then antayin lang po natin. Ayan, ito na po yung inyong YouTube Studio. Ayan mga paps, kung nakikita nyo. So dito nyo po makikita lahat ng kailangan nyo kung ano ba talaga nangyayari sa inyong YouTube channel. And then ngayon, andito na tayo. Dito nyo po malalaman mga paps kung meron kayong copyright strike or copyright claim sa inyong video. Dito na portion po, dito sa portion ni restriction. Ayan po, dito. So, pag once nakanan po siya, ibig sabihin wala po kayong nalabag na gawain sa YouTube Studio. So, pwede po kayong mag-check na inyong copyright claim kung meron po kayo. And dito, kung makikita nyo po, so, ang nakikita, no matches video. Ayan. So, pwede po natin monitor ang ating channel. Ayan. So, i-click nyo lang po yan lahat-lahat. Kung gusto nyo po playlist, ayan po, magawa-gawa po kayo ng mga playlist. So, pwede po mag-edit, ayan po dito, ayan. So, lahat ng gusto nyong malaman sa inyong YouTube channels, andito na po lahat. And then, ang pinaka most important sa lahat mga paps, no, dito sa inyong video. Dapat, wala talagang nakikita dyan na copyright strike or copyright claim kung kumbaga kung makikita natin. Ayan. So, dapat, kung makikita po siya dyan, is plain po talaga lahat. Wala po tayong nilabag sa ating YouTube Studio. Ayan mga paps, no, nakikita po natin ang ating mga video. So, wala po siyang problema. So, wala siyang restriction. Ibig sabihin po, wala po siyang nilabag na policy ni YouTube. And then, pag meron kayo makita mga paps dito sa restriction portion ninyo, so, i-delete nyo po agad. Huwag nyo po hintayin na si YouTube po yung mag-close ng inyong account. Kasi yan po ang pinaka-delikadong problema pag si YouTube na po makadecide na i-close po ang inyong main channel. So, ayan. So, maraming salamat mga paps sa pagtapos na aking video. Hopefully, meron naman kayong natutunan at meron na po kayong nakukuha kung paano ba siya gawin. At kung meron pa po kayong gustong malalaman, so comment na lang din po sa ating video at huwag kalimutan i-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated mga paps, no, sa ating video. At huwag kalimutan mga paps, i-share na lang po din yung ating video para makatulong po sa iba. Maraming salamat and bye-bye!